Tom Sakos, may club shoutout, Antidada Channel. Long time no see sa ating lahat, mga kaibigan. Salamat, salamat. Good morning. Cha-cha-cha-cha. Tom Sakaran from Cha-cha-cha-cha. Lahat ang construction ngayon. Tapos na po, Antidada. Tapos na. Natapos na po yung construction. May moderator ka na. Kaibigan, Cha-cha-cha-cha. Silip-silip mga host. Hello po sa lahat from Antidada. Sige po, Antidada. Salamat. Baba ka ng link, Antidada. Baba po ng link para mapanood natin ngayon. Baba ng bahay, cha-cha-cha-cha. May kalab shoutout, Ate Mirali sa channel. Good morning. Terry Mix Vlog. Kaibigan Tunying, kumusta po? Okay lang po. Kaibigan Tunying, kumusta po? Harang, from Ate Mirali sa What's Harang? Terry, hello. Yun, live mo kanina. Nag-iikot. Like number 8 from Ate Miralisa. Baba ko premiere. Sige. Anong ko muna tong kay cha-cha-cha-cha. Chucky niyo, nandito ako Chucky niyo. Like number 38. Dito muna ako kay Chucky ni. Oh, like number 37. Welcome back host from Ate Miralisa. Salamat. Subscribe ko na ako, Chucky ni. Bro, musta na kayong lahat? Pasensya na kayo. No problem. Oh, palimbang all. Thumbs up, bro. Nawala signal from Terry Mix Vlog. May kalab shoutout host from Simply Kaka. Good morning, kuya. Patamsak po premiere, Habibis ko sa inyo. Sige. Teka lang, dito muna ako kay cha-cha-cha-cha. Oh, Chucky ni, pangalawang ayuda. Kaibigan Chucky ni. Like number 40 na Like number 40. Panoorin ko lang. 2 minutes lang naman, 2 minutes. Pang-apat at Chucky ni Pang-apat na thumbs up. At umiikot yung isa ko. Sino pa nga ba yung Habibis Kusain. At saka Ate Miralisa. O kay cha-cha-cha muna tayo. Kulang pa ba sa Orco from Terry Mix? Ilan na lang what's our? May love shoutout ka Juni. Morning kuya, patamsak ng premiere. Meron sa channel, tamsak dikit. Yung mga may premiere yung alba may premiere yung isa, mag-unahan na po kayo, mag-unahan ng mag thumbs up para lahat naman yan matatamsakan natin. Lahat yan patatamsakan natin, kaya yung may premiere mag-thumbs up na tayo. Maiksi lang yung kay cha-cha-cha-cha naman, kakisuyo. Sunod si Ate Miralisa. Kaibigan Tunying, pa-support po. Premiere ko bukas from Terry Mix. Ay, ito ba yun? Sige. Salamat host from Cha-cha-cha-cha. Ba't naglo-loading itong isa ko? Silip-silip ako from Antidada. Opo, sige po Antidada. Salamat Antidada. Bahay mo sis from Ate Miralisa. Morning kaibigan Tunying from Jin at Jin TV. Yan, tapos na Chucky ni. Patapos na rin patapos na rin. Tapos na kayo kay cha-cha-cha. Sunod si Ate Miralisa channel. Thumbs up pa natin, Ate Miralisa. Bababa ka na uli ng bahay. Cha-cha-cha.
Luludin tong ano. Ano nangyari? Teka lang po Saglit lang po, saglit. Sige, basta mag-ano lang kayo. Sunod si Ate Miralisa Premiere. Refresh ko lang, refresh. Yun. Yan, tapos na rin tapos na rin. Chakini. Tapos na rin, nasa harang na kay Dan ano na sino ba tong Dan Muselmin? Hindi ko naman kilala to. Sunod si Abibis Kusin Pathumbs up naman niya kay Ate Miralisa, mga kaibigan. Tamsahan ko lang kay Ate Miralisa. Like number 40, Ate Miralisa Harang. Salamat sa paharang. Unang thumbs up, Ate Miralisa. Pangalawang thumbs up, Ate Miralisa, pangalawa. Like number 42. Magdikitan lang po, magdikitan. Yan, pagkadalawang tamsak, Ate Miralisa Magdikitan lang po muna nagtatamsap lang ako sa Premiere. Excuse me po. Tinaman tayo ng ubo. Big love shoutout, Busyang Channel. Narito na si Chat Chat Cha. Like number 44, Ate Miralisa Magdikitan lang po, magdikitan. Like number 44. Ganun mo internet. Nagalab siya to, Agamir Mighty. Bosyang Channel, good morning to New Maksam, as your family. Ginger TV, tamsak dikit, Kalimbang. Nagalab siya to, Manisiram Kachukaran. Nagalab siya to, said sa lahat pala. From Manisiram Kachukaran. This morning kapatid, long time no hear from Honey the Basi. O nga po, long time no see. Kasi naging busy tayo ng mga nagdaang araw. Dan tamsak mana ito nying from Manay Siram Kachukaran Analos. Nirelease sa channel sis tusok sa premiere mo tam remix. Salamat po kuya, nawala ako bigla kasi kumulo ang niluluto ko from Habibis Kusain. Tapos na kayo sa nakapin kay Ate Miralisa. Para isunod natin si Habibis Kusain, isa ring premiere din.
Punta ko na sa Bibis Kusin ha. Sa Bibis Kusin nga ba yun? Jinky RTV pala. Saan yun? Antidada pala. Short video lang po. Nandito ko Antidada oh. Antidada. Di pa nakasubscribe oh. Subscribe ko na po. Like number 32. Oh, Kalimbang all. Ice cream. Cha-cha, dance sa gitar at ganda, papuri sa Diyos. Di na ako nagbakas ng Tidada oh. Short video nga lang pala yung ice cream. Magdikitan lang po, magdikitan. Sunod si Jinky RTV. Saan na kaya Bibis Kusin? Good morning kuya, patamsak naman po. Sige po ba? Antidada, like number 33. Magdikitan lang po. Basta magdikitan. O Antidada, pangatlong thumbs up. Di pa nakasubscribe oh. Subscribe ko na din. Like number 34, Antidada. Tapos na kayo? May galab siya to. Elma. Secretary Ag Amira. Harang hospo, skip. Bigyan mo na. Kakagising lang kabayan. Sige, okay lang, sige lang. Maiksi lang po yung ni Antidada. Nasa harang ako Antidada oh. Hindi ko ipapakita yung harang oh. Ayan oh. Bato lang internet yung ano ko. Malapit lang ako sa modem, wala internet. Ano ba yan? Tapos na kayo dyan kay Antidada? Eto, patamsak naman ng ano. Ate Miralisa, tapos yan, Antidada oh. Saglit lang, kaunti lang yung ni Antidada. Maiksi lang yung kay Antidada mga kaibigan. Sunod natin kay si Janky RTV. Like 21 po, host. Magandang umaga po from Mislin Espanyola. Elmo 552 official. Terry OFW Mix. What's Sarang from Terry Mix. Ruiz Vlog. May galab siya kaibigan Ruiz Vlog. Morning Idol Tukayo from Antonio Salvador. Terry Mix Vlog. Nag-drop ng bahay na Ate Jinky RTV. Harang pa rin kaibigan. Antonio Salvador. Tamsak po. Patuso po premier ko. Thanks from Terry Mix. Yung si Terry Mix nga pala. Sino nakapin? Antidada, sige. Teka lang. Saglit lang. Tapos na ako kay Antidada ha. Yun si Bibis Kusin. Bibis Kusin oh. Nandito ko sa ano ba tawag nito? Puto ko Chinta. Subscribe ko na, di pa nakasubscribe Bibis Kusin. Lang. O, nandito ko sa'yo. Kaso ang tagal, 22 minutes. Like number 11 oh, Habibis Kusin.
Habibis Kusain. Magdikit na lang po, magdikitan. Kahit di ko na mabasa, pasensya na kayo, marami na naman. Kasi mahirap po nagbabasa tapos nag-aayuda. Talagang matatambakan. Habibis Kusain, like number 20. Ayun, napanoorin ko lang dalawa. Habibis Kusain, dalawa. Harang pa din from Antidada Channel. Sino ba may walang moderator? Ay. Napin ko tuloy, tangi. Saglit lang akong nawala, may nakakalimutan ko na. Sorry. Regine Lao yan, mega love shoutout. Antidada, tapos sino yung kasunod? Terry Mix. Yun. Jinky RTV, patamsak na kay Jinky RTV. Yan, dito lang ako kay Habibis Kusain. Oh, pangatlo. Habibis Kusain, oh, pangatlo. Pangatlong papanoorin ko, pangatlo. Subscribe ko na din, di pa nakasubscribe, oh, namumula pa, oh. Kalimbang All. Ayan, oh, Kalimbang All na yan, oh. Like number 22. Panoorin ko lang, ha. Magdikitan lang po, magdikitan. Kay T-Remix po, kay T-Remix. Ba't lang yung internet naman to, nakakaasar. Balikan ko po kayo, 5 saging. Basta po, huwag magmadali ngayon. Kapatid, iwas lagas. Oo, taglagas ngayon. Kaya ayusin natin ang panonood natin. 5 hours siguro to harang po, kaibigan Tunying. 5 hours siguro. Grabe naman yan, 5 hours. Ano lang yan, mga kahabaan is 30 minutes. Oh, meron tayong may isang oras, sabi ng aking misis. Nag-react na naman siya. 5 hours daw eh. Di kahabaan lang, 1 hour. Ganon. Make it 1 hour. Cha-cha-cha, dan sa'yo sis. From Elma 552 official. Kay T-Remix po tayo ha, kay T-Remix. Sunod po natin dyan is si... Sunod po si T-Remix. Wala naman si 357, hindi na si Agamir. Si Ate Jinky RTV. Tapos na po kayo kay Ate Remix. 4 minutes. O, dito naman po tayo kay Ate Jinky RTV. Premiere lang yan, saglit lang yan, saglit. Iuna ko na to, Ate Jinky RTV, o, iuna ko na. Like number 3. Konti pa lang pala nagtatamsak, oh.
From TM lang nakalagay ha, from TM. Ibig sabihin, Tony Maxam. Dito lang ako kay ano, dito pa ako kay ano, Abibis ko sa ino, nanonood pa ako. Yun, natambakan na nga ako ng babasahin, no. Rebecca Buholtz, mega love shoutout. OTW, Sis Dada from Terry Mix. Dan Sis Dada from Terry Mix Vlog. Harang pa rin kaibigan, na-miss ako ng harang mo, hi, from Ate Meryl sa channel. Terry Mix Vlog, dan na po, dyan na po sa'yo. From Ginger TV, Elmo 552, nagrap ng bahay, and cha-cha-cha. Thanks Sis Elma from Terry Mix. Harang ulit host, Pops Tony, tusok na kapatid from Auntie Dada channel. Salamat sa pag-pin-host from Auntie Dada. No problem po, salamat din po. Harang pa din from Auntie Dada. Cha-cha, dikit na po from Habibis Kusain. Shout Sir Tunying from Dakahome, Mingla Cebu. From Rebecca Buholtz, mega love shoutout kaibigan Rebecca Buholtz. Maraming salamat. Talaga ka Tunying from Habibis Kusain. No problem, ayos lang yan. Salamat din sa inyo sa pagpunta niyo sa aking live stream. Good morning bro from Broboy Peralta. From Montreal, Canada. Harang from Terry Mix. Balikan ko po kayo, 5 saging. Basta po huwag mong badali. Mga kapatid, iwas lagas. 5 hours siguro harang mo kaibigan Tunying. Cha-cha-cha dan sa'yo. Jinky RTV tusok na kapatid from Auntie Dada. Meryl sa channel, dating dikit na po. Dan na po from Ma'am Surisa. Elmo 52 official, 3 minutes watts. Sa flowers mo, tamsak dikit from cha-cha-cha. Ma'am Surisa, cha-cha-cha. Thanks po from Ma'am Surisa. Premier ko po, please support from Ma'am Surisa. Sige, kasunod ka Ma'am Surisa. Dan na po host, kay Remix from Elma 552 official. Cha-cha-cha ng grab ng bahay. Dan sa nakapin. Premier Bell All from Terry Mix Vlog. Harang again from Terry Mix Vlog. Salamat sa pagpin kaibigan Tunying from GNKR TV. Tamsak sa nakapin with Secretary Ag Amira. Good morning po Tunying Maxam at sa iyong family from Joyce Vlog. Salamat po kaibigan Joyce Vlog. Sige magdikitan po, magdikitan. Mahaba kasi itong kay Habibis ko no. 7 minutes. Hanggang 10 minutes lang Habibis ko hanggang 10 minutes lang. 8 minutes na Terry Mix and drop na ba? Good morning bro from Boy Peralta. Good morning. Joyce Vlog from Terry Mix. Harang from Joyce Vlog. Boy Peralta, good morning from Terry Mix Vlog. Like number 23 from Bro Boy Peralta. Mega love shoutout host boy from Ate Meryl sa channel. Hashtag Terry Mix. Mega love shoutout po from Joyce Vlog. Ma'am Sirisa Dan full pack sa pansit ulam from Ate Jinkar TV. Harang ulit from Jinkar TV. Dan hashtag Jinkar TV from Ma'am Sirisa. Ma'am Sirisa OTW from Meryl sa channel. Dating dikit po, sabi ni Ma'am Sirisa. Terry Mix Vlog, mega love shoutout to Joyce. Mega love shoutout sa Meryl sa channel from Boy Peralta. Cha-cha-cha, Habibis Kusain, bye po. Makasukli ako from cha-cha-cha. Yun, galing naman sa kini. Premier ko, please support from Ma'am Sirisa. 6 Secretary Ag Amira, bigi-bigi. Habibis Kusain, bye po, sabi ni cha-cha-cha. Joyce Vlog nag-drop ng bahay and Elma 552 official. Antonio Salvador, Dan Dikit Sir. Yun, tapos na kayo no? Para kay Ma'am Sirisa naman tayo. 10 minutes na 10 minutes. Habibis Kusain. Terry Mix Vlog. Tinatawag ka ni brother Bruboy Peralta. Ma'am Sirisa dating dikit, tamsak sis. Baby pa pala bahay mo sis. O nga, bibi pa ba yan ni Ma'am Sirisa? Laging lagas yan. Ma'am Sirisa, dito ako sa'yo. Sa premier mo, sa pansit. Easy ko yung pansit ulam. Si Ate Merilisa pa lang nandito Kay Ma'am Sirisa.
Like number 14. From TM lang po nilagay ko ah. From TM, basta from TM, from Tunying Maksam po yan ha, mga kaibigan. Patikit naman po kay Bruboy Peralta, tsaka kay Joyce Vlog. Yan o, 10 minutes na oh. Abibis ko sa in. Okay na rin siguro yan, nakakatulog na rin siguro yan sa ano oh. 11.12 minutes na oh. 11.17 minutes. Para lahat tayo maano, lahat makaayuda tayo ng maganda. Dito ako kay Jinky RTV. Tapos na pala ako dito kay Jinky RTV. Dito muna ako kay Jinky RTV, hindi pa ito nakatamsak eh. Oh. Ate Jinky RTV, oh, like number 9. Oh, like number 9, may bakas po yan, Ate Jinky RTV ah. May bakas ko. Pax Bibiloria. Oh, like number 10, Ate Jinky RTV. Boy Peralta, Dan Pulpak. May 900 na pala si Ate Jinky RTV ah. Yan o, si Ate White. Ate Jinky RTV, Ate White o, Ate White. Like number 11, Ate Jinky RTV. Dantam sa kay Remix Vlog. Oh, si Anthony Max, like number 11. Basta magdikitan lang po, magdikitan. Kasunod ni Jinky RTV, si Ma'am Serisa. Oh, dyan naman tayo kay Ma'am Serisa, premier din. Habibis ko sa bahay mo. Bahay po, makasukli ako from Cha. Premier ko po, please support from Ma'am Serisa. Habibis ko sa bahay po. Joyce Vlog, sunod si Joyce Vlog na ipipin. Si Antonio Salvador pala kasunod. Antonio Salvador, dan dikit share. Ma'am, si dating dikit tamsak na sis. Baby pa pala bahay ni sis. Cha in Joyce Vlog nag-drop na bahay. Host boy. Baba ka bahay from Ate Mirel sa channel. Boy Peralta, mega love shoutout sir from Teremix Vlog. Padikit din po kay kaibigan bro Boy Peralta. Kahit di po premier. Harang kaibigan from Ate Mirel sa channel. OTW host boy from Mirel sa channel. Dating dikit. Kasir Boy Peralta from Teremix Vlog. Joyce Dan Pulpak from Jinky RTV. Ma'am Serisa premier ko po pa-support. Harang from Cha. Jinky RTV dan sa ma'am from Teremix Vlog. Teremix Vlog and Cha nag-drop ng bahay. Harang ulit from Jinky RTV. Boy Peralta Dan Pulpak po from Jinky RTV. Dan tamsa kay Teremix Vlog from Boy Peralta. Joyce Vlog nag-drop ng bahay. Harang again Tunying Maksam, sabi ni Teremix. Salamat kaibigan Tunying from Jinky RTV. No problem. Iwan lang po ng bakas. With Tunying Maksam, with TM. Para kung mabalikan ko kayo. Joyce Vlog nag-drop ng bahay. Salamat po Jinky RTV to from Boy Peralta. Tapos na ako sa mga yan. Dito kay Bro Boy Peralta. Oh, bro, idikit ko nga sa ito bro.
Work mo na, host. Ingat lagi dyan. Iwala na bakas. Balikan ko mamaya. Baba ka ng bahay mo na, Joyce. Yun, nandun pala sa taas. Bro, kalimbang all na, oh. Panoorin ko lang latest video mo, ha. Ito, latest video mo. May harang. Dancing while waiting. Ito pa, bro. Dikit ko pa, bro. Yan, bro. Idikit ko na, oh. Panoorin ko lang. 7 minutes lang naman. Ito pa, bro. Hindi pa nakadikit, oh. 3. Yun lang ang papanoorin ko, bro, ha. Yung 3. Yung dancing while waiting for the truck to back up plus shout out. May harang kasi, may harang. Baka makapiright si Tunying. Sayang pagod. 3 yan, o 3 yan, bro. Dancing. Ano, dancing while waiting for the truck to back up. 3 yan, bro. 3. Pang-4 to, bro. Pang-4. Ano naman tong langgam na to? Hindi pa rin ito nakadikit, bro. Hindi pa rin nakadikit. Like number 68 na to, bro. Nasa harang lahat. Ang haba ng harang. Kaya mga harang, 20 minutes. Ayun, 20 minutes yung harang. Papakita ko yung oras ng harang, ha. Ayun, 20 minutes. 0.17. Ayun yung harang, oh. Ayun yung harang, oh. 20 minutes. Haba ng harang na to. Pag-isa po mag-iwan ng bakas na ayon sa video. Tapos na kayo sa ano? Sa nakapin kay Ma'am Serisa. Joyce Vlog naman. Susunod ko Joyce Vlog muna para kasi paalis na siya. Paalis na. Open ko muna si Joyce Vlog. Basta magdikitan lang po para paras tayo umangat. Salamat kaibigan Tonyeng from Jinkr TV. Joyce Vlog, full watch sa their self mo, tamsak dikit na rin, pasukli po, thanks. From Cha Cha Cha, Terry Mix, nag-drop ng bahay. Work mo na po, salit po lagi, mag-iwan lang po ng bakas, babalin po mamaya. Cha Cha Cha, nag-drop ng bahay. Thanks po from Ma'am Serisa, nasa work, na ako host. Mga kapatid, babalikan ko kayo. Sige, nakapin ka, nakapin. Harang dan host. Boy, sa dancing mo with harang. Welcome Boy Peralta from Jinkr TV. Joyce Vlog Dan from Elma 552 Official. Merales sa channel. Dan sa Premier Moses from Terry Mix. Pakiusap po, mag-iwan lang po ng bakas na ayon sa video at with Tony Maxam. Sa nakapin, Dan dikit na po from Elma 552 Official. Terry, thanks sa bahay mo po from Ate Merales sa channel. Terry Mix, patusok lang po sa premiere ko bukas. Salamat ng marami from Terry Mix. Babalikan ko po kayo mamaya. O sige, nakanoodin na yan. Terry Mix. Seven minutes lang naman itong kay Boy Peralta. Nasa shoutout na. Antidada, Rowena Tiranya, Grace Laurente, Joel Karen TV, Tony Maxam, Renante Andaya, Marvin Madelo Vlog, Junito Miranido, Ayesa Monghal Vlogs,
Mix Coach Ben Lining Malyus sa 77 Kalingling Vlog Di Kumahid Vlog CGTV Inday Diyosa Dini Ako Pinoy Cooking TV Philin Channel Kamandag Roberto Mama Anda Kampupo Channel Tita Dis in Rome, Italy Kabayan Montreal pala Aljing mga kabos Okay Ox TV Rosvine Vlogs Mimi Jelly Mirelis Channel May Raas World Nogi Hunter TV nandito sa shoutout yun Joyce 4 may moderator ka na ang dami ano yung Joyce ha tamsakdan po sa'yo host from Joyce 4 Joyce Vlog 3 tamsakdan dikit po ulit host from Joyce Vlog 3 ang dami nito ha talagang Joyce Vlog 1 tamsakdan po ulit host dating dikit sa'yo pala ba dami mo ng alagad Joyce ha Joyce Vlog ha Shirley nandito pa si Shirley ha Jan Serdan Adriano, Kamike TV, Kajuni TV, Elensky Vlog, Just for Fun Vlogs, Natari Mihio, Jin Official, Dong Vlogs, Habibi Joey TV, Ken Lady Sar, Borny Ball, Ongko Joe, Jingo Magdadaro, Angel Heaven Vlog, Antidada Channel, Sel Suluto, Morin Ann, Farming Life, Chikadurang Iring, Boyax, Wilmar Saicons Vlog, Tita Vlogs, Kapintura TV, Inday Mama Vlogs, Arino sa vlog. O hindi nakakapanood, binabasa ko na yung mga shoutout ni baka naandyan kayo. Joel Pune Vlog, An Amazing, God Grace Channel, Nina Labs, Ida Ferry, Wandering. Shoutout ni Bro Boy Peralta, nandito yung mga pangalan nyo. Patamsak from Ispenta. Mega love shoutout my friend Ispenta. Thank you for coming to my live stream. Time check 9:32 AM here in the Philippines, my friend Ispenta. Habibis ko sen, bahay mo po. Masukli ang kita, thanks from Cha. Harang ulit from Jinky RTV, Terimix. Hi Ispenta, mega love shoutout from Terimix Vlog. Mega love shoutout Dong Vlogs. Nasaan pa si Manidong? Mega love shoutout Manidong. Ayan pala, morning bro boy from Dong Vlog 3. Dong Vlog, Dan tamsak natin dikit from GTR TV2. Cha. Nag-drop ng bahay. Di ko alam, haba ng harang ko. Pati rin sa'yo, kanina bro. Yon, paro. Mas mahaba harang mo. Oo nga bro, pag maiksi pa lang pag maiksing upload, mahaba yung mahaba yung nilalagay na harang. Nasa harap pa ako, 40 minutes pa Pero ito ayos na gumagana na. Ito nasa gitna na yung harang Ayos lang yan. Pero pag medyo matagal naman, skip na natin. Huwag naman yung ayos na yung mga 5 minutes. Papasok naman na siguro sa atin yun. Tapos na kayo kay Joyce Vlog? Di pa ako tapos kay Joyce Vlog Mamaya na lang babalik ko si Joyce Vlog, babalik to. Pag-share naman kung tapos na kayo kay Joyce Vlog. Shoutout sa 8 viewers, 28 thumbs up. Sorry bro, hindi ko alam, nakakaabot ako nung 40 minutes. Okay lang yan bro, okay lang yan. Excuse. Dong Vlogs, nagbigi-bigi. Dan Terry, kalimbang na kita sa heritage mo at sa premiere mo from ating Merlis channel. Jinker TV nag-drop ng bahay. Dan na kay Joyce Vlog. Okay, sige. Di pa kasi ako tapos Ipin ko naman si Bro Boy Peralta para yung mga hindi pa nakapasyal
Saka na lang yan. Ganyan din kayo minsan, 1 oras din. Tomboy Peralta. Oo nga eh. Di pag minsan sa mga mahabang ads, i-skip na natin eh. Pag ano naman yata, pag napanood naman yata natin yung kaunti, pumapasok naman din yata yung pag ganyan mga 1 oras, 5 minutes, pwede na yun. Yan o, matatapos na itong isa bro. Ito matatapos na rin bro, Dancing While Waiting for Track. November 17, kahapon pa pala ito ah. Sige, magdikitan na po muna, magdikitan. Dana kay Jace Vlog from Ginger TV. Salamat sis Meryl sa channel from Terimix Vlog. Espenta nag-drop ng bahay harang. Like 29 tam sa kaibigan from Johnny TV Vlog. Yun na, tapos na daw bro. Tapos na rin, nasa harang ulo. Tapos ko lang harang. Nanay Lids TV, mega love shoutout and good morning. May moderator na po kayo. Good morning house, thumbs up dan from Nanay Lids TV. Cha-cha-cha, nag-drop ng bahay. Espenta, Dan, check. Meryl's channel, nag-drop ng bahay. Nanay Lids TV, pa-jacket. Meron na po, meron na. Yun, tapos na sa harang malay from Dong Vlogs. Salamat pa ni Dong. Sige, baba po ng bahay, ate Nanay Lids TV. Bro, sa Pasko, magpapalaro tayo. Payag ka ba? Sige, no problem. Saan tayo magpapalaro? Ando lang ako. Kung sino magpapalaro, pwede akong, anong tawag doon? Ano ba tawag doon, bakit? Yung taga-tingin? Oo, pag magpapalaro. Yung titingin lang kung sino nanalo, gano'n. Watcher lang ako, watcher. Akit ako sa magpapalaro. Watcher lang ako kung sino mananalo. Kasi pag magpapalaro na walang watcher, kawawa yung magpapalaro, magugulo. Sige, okay yan bro, okay lang bro. Pili mo lang ako kung saan tayo magpapalaro. Tsaka kung makasahod na tayo, pwede rin tayong mag ng counting. Kailan pala? Pwede rin tayong sponsor. Kaibigan, thumbs up lang ako. Nasa work pa ako. Sige kaibigan, Johnny TV Vlog, no problem yan. Salamat sa thumbs up at saka sa pagpasyal. Johnny TV Vlog nag-drop ng bahay, Nanay Lids. Dikitan po, dikitan. Mega love shoutout, Meryl si channel. Chuchu from Sprenta. Sa nakapindan from Elma 5 to official. Malapit na si Ate Elma pala to eh. Dan po from Sprenta. Sprenta nag-drop ng bahay. Kasama si Dong Vlog at si Kajuni at si Nugi Hunter TV. Sige bro, sige. Kailan ba yan? Sa Pasko. Sa Pasko, sige. Sali kami host boy here from Ate Meralisa. Mega love shoutout, Nanay Lids TV. Sali daw si Ate Meralisa, bro boy. Yes po, Ma'am Meralisa at kaibigan boy. Kaibigan, thumbs up lang ako. Nasa work pa. Hello from Ate Juliet Mukbang. Host, out na ako, work mood na. Salamat sa mga dumikit. Okay, sige, cha, no problem. Salamat din sa pagpunta at saka pag-thumbs up. Dana po sa nakapin from Nanay Lids TV. Ipin nga muna natin tong bago, si Nanay Lids TV. Yan, para pakidikit naman po kay Nanay Lids TV. Sa kakadakdak ko, nasa live stream na ako ng iba
Nakailayla in Hong Kong na ako. Unang dikit po, Nanay Lids TV, unang dikit. Ito, unang dikit. Pangalawang dikit po, Nanay Lids TV. Ibaba niyo po, Nanay Lids, yung ano, video po ang ilagay niyo. Ito po, itong video niyo isa, si Charon at plus daldalan with apo. O yan po ang yan po ang ibaba niyong link. Like number 16 po, Nanay. Nanay Lids, so like number 16. Ito po, like number 17, oh. Dito pa ako sa ano, bird migratory. Oh, dito po ako sa bird migratory. Like number 12 po to. Idikit ko na po to, idikit ko na po. Palimbang all. Yan o. Palimbang all, dito po ako sa bird migratory. Esperanza. Ano bang ads na Esperanza na to? Oh, pangatlo pong dikit, Nanay. Pipili po ako ng iba-ibang video para mas maganda. Dito na po ako sa SM Bikutan. Oh, SM Bikutan, first time ni Apo since pandemic. Yan po, pang-apat na ayuda, oh, Nanay. OTW, Spenta Dan po. Ma'am Sirisa, salamat. Po, antay lang po, babalikan kita. Apat na ayuda lang, Nanay. Apat na ayuda lang muna, apat. O, dito naman ako sa puntang C6 at 6 PM, Kinda Scary. Yan, apat po. Ayuda kay Nanay Lids. Mega love shoutout, host dong from Ate Miralisa. Bro, sa Pasko, magpapalaro tayo. Inulit ko na pala ito. Sali kami, host boy. Mega love shoutout, Nanay Lids TV from Spenta. Yes po, ma'am. Kaibigan tamsak lang ako. Okay na pala to. Sali ako, sabi ni Ate Juliet Mukbang, Boy Peralta. Sige, sis Miralisas. Sama din si Manay Mukbang from Manidong. Meral sa channel, Dantam sa Karang po from Jim Care TV. Juliet Mukbang, drop ng bahay, Nanay Lids TV. Dan Pulpak po from Ate Jim Care TV. May kalab siya Juliet Mukbang from Spenta. Spenta, drop the link. Spenta Dan from Elma 55 to the official. Please subscribe back my friend Spenta to Elma 55 to official. May kalab siya po Juliet Mukbang from Boy Peralta. Terry Mix Vlog. Bakit? OTW niya sa nakapi, Nanay Lids. Boy Peralta, Dan Pulpak po, from Ma'am Sirisa. Premier ko po, please support, from Ma'am Sirisa. Spenta drop the buy. Drop the link. Antidada channel. Joyce Dan, nasa iyo kapatid. OTW from Spenta. Spenta Dan Pulpak po, from Jinkir TV. Ma'am Sirisa, salamat po. Antay lang po kita. Babalikan kita. Jinkir TV and Juliet Mukbang na drop ng bahay. Mega love shoutout po na Antidada channel. From Boy Peralta. Spenta, nag-drop ng bahay. Dan po from Spenta. Spenta, Dan for you from Nanay Lids TV. Ate Juliet Mukbang, Dan thumbs up po, dating dikit from Jinkir TV. Sige po, sali kayo from Boy Peralta. Nak, boy. Ingat lagi dyan from Antidada channel. Juliet Mukbang, na-drop ng bahay. Harang pa. Sa December po, update ko po kayo from Boy Peralta. Tapos na from Spenta. Sa nakapindan from Elma 552 official. Terry Mix Vlog, iwan ka po ng bakas.
Iba na pala yung, iba na naman yung pinapanood ko. Yun, natapos na din. Hindi pa tapos na Lids TV. Oh. Itong isa, hindi pa tapos. Good morning house out sa lahat from Ate Jessica Or. Terimix Vlog, iwan ka po bakas. From Nanay Lids TV. Good morning host at sa lahat. Terimix Vlog, nag-drop ng bahay. Thumbs up tan host. Salamat po sa 31 thumbs up. Sa 9 viewers. Sino pang hindi po napunta? Ispenta. Hey, Ispenta! I watch your video, my friend, and subscribe this one cell phone to your channel. Bell all, my friend, Ispenta, bell all. I picked the short video, my friend. City of Houston. And this one, my friend, is Penta. Like number 46. And this one, my friend, is Penta. Sige, magdikitan na po muna, magdikitan. I subscribe this one. Backup laptop to you, my friend, is Penta. Like number 47. Sige, magdikitan lang po muna, magdikitan. Finish, my friend, is Penta, finish. Sige, magdikitan muna, magdikitan. Ispenta. Dito pa ako kay Nanay Lids, oh. Nanay Lids. Thumbs up dan. Meron na po bakas doon sa lake. Napakaganda. From Ate Terimix. Jessica Or, mega love shoutout po from Terimix Vlog. OTW Ispenta. From Ate Terimix Vlog. Tapos na kayo kay Nanay, ano? Pin ko rin si, ano? Pin ko nga rin po to si, ano? Si kaibigan Ispenta. Mabait po yan. Nagbabalik din po yan si Ispenta. Pa-subscribe naman kay kaibigan Ispenta. Sunod si Ate Jessica Or. Si Manaydong Vlogs pala. Baba nga ng bahay mo, Manaydong Vlogs. Si Ate Juliet Bukbang pa pala. Ano naman to? Dumados-dos. Magbaba kasi itong ano natin eh. Ten minutes videos, my friend Ispenta. Tamsak Danos, good morning. Migalam-gilam shout out from Shirley. Tamsak host from Joyce Jimenez. Shirley, migalam shout out from Ami Jimenez. Migalam shout out to all viewers ni host from Ami Jimenez. Patamsak naman ang premier ba to? From Ami Jimenez. Sige. Tamsakan ko na agad. Tapos na ako dito sa iba eh. Nagpakita naman ni Idol. Pagkikita namin ni Idol, Jaffarty TV. Ano, kaibigan Jason Jimenez, oh. Host, premier. Subscribe ko na. Di ba pala nakasubscribe to eh. Ano eh, kalimbangal ko. Oh, Pax Biloria.
Teka, nandito ba kay Spenta kasi? Spenta. Yung matatapos sa Nanay Lids TV, oh. Thank you, Sir Lid, kapatid. Sir Lee, kapatid. From Ami Jimenez. Salamat, host. Thumbs up din sa premiere ni Ami Jimenez. Kapi tayo, mga lalabs. Thank you, Sir Lee, kapatid. Sige, kapi. Oh. Tapos na ako magkape. Dan sa nakapin from natin Jinkar TV. Sis Juliet, may galab shoutout. Juliet Dilator rin nag-drop na bahay. Padikit naman kay Spenta. Good morning, may galab shoutout. Ate Juliet Mukbang from Sir Lee. Like 200 to Ate Juliet, oh. Dito ko sa sa part 2. Maagang pamasko ayuda para kay Tatay Dulpo. Napanood ko na rin tayo si Tatay Dulpo, eh. Doon sa main. Ayun, hindi na ako babaka sa Ate Juliet, ha. Nasarang lang ako. Ay, Spenta, maganda kong kaibigan po from Ate Juliet Mukbang. Juliet Dilatore. Hi, Ma'am Ami from Ate Juliet Mukbang. Naulang nagising, ha. Thumbs up kay Ma'am Ami, ganda, dating dikit na bro. From Dong Vlogs. Dong Vlogs 3, nag-drop ng bahay. Salamat Max from Ate Juliet Del Torre. Welcome Ate Juliet. Harang house. Kayo manidong muna tayo. Salamat po from Spenta. No problem, my friend Spenta. Bro Boy Peralta, bigi. Yun, nasa na, live na naman, oh. Kaya nung live to. Nasarang pa ako, Ate Juliet, harang. Yan, dikitan. May galab shoutout sa 8 viewers. Salamat po. Sis Merelsa, may galab shoutout pang Ami Jimenez. Ami Jimenez, Dan Damsak, dating dikit po, from Jinkar TV. Harang ulit from Ate Jinkar TV. Boy Peralta, may galab shoutout po, from Ami Jimenez. Dong Vlog 3, bigi with Labinger emoticon. May galab shoutout din po, Ami Jimenez, from Boy Peralta. May galab shoutout, hashtag Shirley, from Boy Peralta. Dom Vlogs, may galab shoutout from Shirley. Jessica Ordan, sa comsop mo, from Ate Mirel sa channel. Boy Peralta, may galab shoutout. May galab shoutout sis Ami Jimenez. Mirel sa channel, may galab shoutout from Shirley. Manidong, like number 48, Manidong. Ay, Manidong, like number 48, panoorin ko lang. Yan, nandito na, nagbibilang na ng pera si si Tatay Dulpo. Jollibee Studios. Dong Vlogs, good morning from Shirley. Yes po, kaibigan Shirley. Ito, nandito pa kay Spenta pa to, Spenta. Ang haba kasi. Pero matatapos na kay Spenta o dalawa. Mega love shoutout po Shirley, hashtag Shirley from Spenta. Mega love shoutout po Dong Vlogs from Ate Jessica Or. Like 46 host. Dong, sa pasada mo harang host. From Ate Mirel sa channel. Spenta, nag-drop ng bahay. Salamat, hashtag Tony Maxam. Chuchu. With flower love and kiss. Flying kiss emoticon from Spenta. Good morning Shirley from Ate Jessica Or.
Dana po kay Nanay Lids TV from Boy Peralta. Jessica Or, Biggie Biggie. Espenta. Laugh emoticon from Espenta. Mega love shoutout. Concert King host Shirley from Meralices Channel. Nandito kay Mano ito ko na Masada. Ito, matatapos na Ate Juliet Mukbang. Long time no see mga kaibigan pala. Salamat at hindi nyo nakalimutan si Tonying. Kala ko wala nang pupunta sa akin. Jessica Or, good morning, mega love shout out from Shirley. Sabihin mo naman ako ba't nawala ka. Jessica Or, good morning, mega love shout out from Shirley. Espenta, done connected to you. All bell from Shirley. Please subscribe back my friend Espenta to Shirley channel. Yun. Espenta, last 2 minutes. Last 2 minutes, my friend Espenta. Jean, dating dikit, pang 13 sa premiere mo from Ate Mirrell sa channel. Yun, nakapagpahinga rin. Sige, magdikitan kayo. Miss ka nga namin, host. Umabsent nga ako para lang makita ka. Charot lang. Shirley. Sabihin mo naman ako bakit nag-absent ka. Bakit ka nag-absent para lang makita ko? Tayo dyan. Magbabayad yata ako ng payroll ni kaibigan Shirley Kuya Tonying, pagkain po, hungry. Espenta. What do you want foods, my friend Espenta? You want suha, my friend Espenta? Kuya Tonying, pagkain po, hungry. Espenta, love, emoticon. Chuchu, Shirley, may love shout out. Dating done na host, Shirley. Binaba mo, primarily sa channel. Espenta, give flower. Watching na po, Espenta, beautiful lady from Juliet Dilatori. Mami Ralisa, hello, from Juliet Dilatori. Meron sa channel, dan sa'yo, full pack. Dikitan po, magdikitan ha. Dan Espenta, full watch sa games from Terry Mix Vlog. Terry Mix Vlog na grab ng bahay. Chuchu kong kaibigan, Juliet po. Yan tapos na Ako bro, padalhan mo ng suha. May suha nga dito may suha. For 10 minutes kay Manidong. Sige, magdikitan lang po muna. Kay Manidong Vlogs tayo. Dan Espenta sa upload mo. Dito lang ako, sa kabayan, bigi-bigi lang from secretary ni Amira. Shirley Tamsak, dating dikit. Huwag kang bibili ng WhatsApp kabayan Agamir. Manatiling ligtas from Espenta. Shirley, good morning from Juliet Dilatori. Chuchu from Espenta. OTWC na kapin house. Juliet Mukbang. Juliet, mega love shoutout Mukbang. First, mega love shoutout Franz Rick. Thumbs love, Kuya Host, kumusta po? Dahil lang po ako hindi makatambay kasi nag-aalaga ako ng baby ko. Sige, okay lang yan. Salamat sa pagdaan. Hindi nga rin ako nakakapunta sa'yo Pero kaka-LS ko lang ngayon. Matagal-tagal akong hindi nag-LS. Kasi naging busy tayo. May mga nagdaang kalamidad sa buhay. Harang ulit from Jean KRTV. Harang kaibigan from Meralices Channel. Terry OFW Mix, dan sa premiere mo from Ate Jessica Or. Jean, dan sa premiere mo. Premiere ko pala. Po dan 6 days ago. Meralices Channel, Chuchu kaibigan. Well health sa lahat. From Espenta. Blessing all from Espenta. Jessica Or, drop the link. Palablab po at iwan lang po ng bakas sa Sure Balik from Fern Street. Tapos na kay Manidong Vlogs. Sunod kita maya-mayang konti. Franz Rick. Tapos na to si Terry Mix Ipin ko nga rin tong kaibigan kong
Concert King. O, dyan muna tayo kay ano, kay Concert King. Kay kaibigang Sir Lee. Maraming salamat sa support mga kaibigan from Spenta. Terry Mix Vlog, mega love shoutout. Ito, may suha oh. Sino gusto? Patuloy sa pagpapala sa iyo. Tamsakos, Chuchu. Opo, hungry. You want this, my friend Spenta? You want this fruits? Ano bang sa English nito? Suha, pahingi ako bro. Bro, isang subo, unang subo sa inyo. Ang tamis pa naman. Sige, habang nagpapahinga. Wala pa naman mabasahin. Love all from Spenta. Oh. Matamis siya. Sarap ng suha. Para Ate Mirrell's channel. Suha is pomelo, right? Ayaw nga pala, pomelo. Buti lang na andito ang aking teacher, si Shirley. Shirley, oh, kaibigan. Gandang gabi daw, sabi ni Spenta. Tony Maxam, sarap naman po from Spenta. Hanggang tingin na lang kami, hihi, from Ate Mirrell's channel. Wow, ang sarap naman from Ate Jessica Or. Masarap nga pa at matamis. Ganda ng TikTok ni Ma'am Mira. Ganda ng TikTok ni Ma'am Mira. Pulnood ma'am, kasama harang po from Manidong Vlogs. Kamentor, tirhan mo kami yan pagpunta namin dyan. Nilantin Vlog. Sige, marami tayong makukuha nito. May kulay puti pa, may kulay puti. Hindi siya katulad nito na pula. Yung puti, mas matamis yung puti. Nakakalaway, haha, parang may biral na. Umuwi ka na dito bro sa Pinas para makatikim ka ng mga ganito. Binili ito ng hipag ko kahapon. Pero dun sa mga pinsan ko mayroon nito ko sa kulay puti. Kulay puti yung ano niya. Yung ganito niya. Yung laman niya is puti. Wow, sarap niyan Manoy ah. Oo nga Manoy, lalo na pag ano, pag may sausawan tong asin at saka sili. Inunti-unti ko nga eh. Amiminis, bigi-bigi, Dong Vlogs. Magnabigay sa akin yan. Galing Davao ang tamis. Oo, pag galing Davao talaga. Kung ganitong galing Davao, malalaki yun, malalaki. Pag galing Davao talaga ang napakatamis. May nagbigay sa akin yung galing Davao ang tamis. Huwag kang magbiro, baka mamaya gugulatin kita. No problem yun bro. Hindi ako magugulat. Tawag nito. Matutuwa ako kung sakaling pupunta ka dito. Sabagay malapit ka lang, Pangasinan ka rin, dito ka rin sa ano eh. Ano ba yun, lampas ng Manawag? Manawag nga ba? Malapit lang yan pag Manawag. San Fabian yata yun, San Fabian. Dudes TV Vlog, alagad, mega love shoutout. Sige, baba ng bahay po, magdikitan po tayo nang makakaroon po tayo ng banana. Kami nang nag-uwi
Dami din doon sa Nueva Ecija, Manoy. Oh, kulay puti ano, Manoy, puti. Puti ang laman. Yung ganito puti. Oh bro, oo nga, San Fabian. Alala ko San Fabian. Malapit lang yun bro. Dagat yun. Pwedeng pumasyal dun bro para mag swimming. Don Vlogs, done watching. Organico po from Joliet de la Torre. Baba ka ng bahay. Dodds TV Vlog, alagad. Divine and Gracious God Rehab Service LLC Vlogs. Hello my friend, watching with ads from Team Jesus, Ate Beats. May galab sa Ate Beats. Good evening po dyan sa inyo. San Jacinto pala, San Jacinto. Oo, San Jacinto. Shoutout kay Jaime Jimenez at Mirali sa channel. Simula nung kumanta silang dalawa sa LS, mula noon, hindi na sila nakita sa ere. Bakit nahiya na ba, nagtago na? Kaibigan Shirley. Nakatamsak na ako, dati pa sa Nakapin Manoy, from Manay Dom Vlogs. Ay, sige, sunod naman. Sini, baba ng bahay para maipin. Pero kahit di ipin, dikitan na po natin. Kung sakali man. Kung nadikitan ko na yata eh. Napanood ko na yata lahat eh. Si Jinky RTV, tika, tingnan ko si Jinky RTV. Okay, tapos na pala ako kay Ate Jinky RTV oh. Ito si Dodds, dito tayo kay Dodds. Dodds TV Vlog. O Dodds TV Vlog. Ano ba to? Ha? Ay si Ate Elma pa nga pala, Elma 552. Teka, dito muna ako kay Dodds TV Vlog oh. Isang ayuda. Hello my friend, watching with ads from Daily Food for the Soul Vlog, Ate Beats. Subscribe ko na may perda, Dodds TV. Ito, kalimbang all na oh. Panoorin ko lang itong video mo. 4 minutes lang naman oh. Isa. Dalawa. Pangalawang ayuda, my friend, kaibigan. Oh, kalimbang all. Like number 101. At saka 100. Maraming thank you sa iyo, idol. Maraming salamat din, kaibigan. Teka lang, nandito pa pala ako kay Dung Vlogs. Ito na lang, pangatlo, kaibigan. May mga dumikit na sa idol, so. Like 103 na to, 103. Panoorin ko lang. Sunod pala si Elma 552. Nakalimutan. Baba nga ng bahay, Ate Elma. Ate Elma, nandiyan ka ba ba? Hello my friend watching with ads. Maraming thank you sa iyo, idol, from Dudes. Julie 12 letter rin nag-drop na bahay. Hello my friend. Hello po Dung Vlogs from Ate Jessica Or. Si Ate Jessica Or pala. Pero napunta ko sa Ate Jessica Or. Panoorin ko lang itong kay ano. Hindi pa tapos yung Manoy Dung. Isa pa masada eh. Pasada tayo mga katropa. Yan, sige, dikitan mo na, dikitan. Habang nanonood ako dito sa tatlo ni ano, ni Dodds TV Vlog at saka kay Manoy Dung. Habang nanonood tayo, kumain tayo ng suha, pumilo, in English, sabi ni kaibigan Shirley. Buti na dito sa kaibigan Shirley. Siya din nagiging mentor ko pag minsan. Musta po host from Alfredo Lacerna. Okay lang. Maraming thank yous mga idol sa pagdikit nyo. God bless you all from Dodds TV Vlog. Basta ibalik mo din yung alagad ay main mo ha, kaibigan Dodds TV Vlog ha. Kasi di ba ano mo yan? Ninja mo. Ibalik mo rin yung main mo sa mga dumikit sa'yo. Lalo na pag mga main din yung dumikit sa'yo. Kaibigan Dodds, kasi ganyan tayo. Dapat yung main ang naididikit din natin. Musta po host from Alfredo Lacerna. Dodds TV Vlog. Dan sa iyo, full pack from Ate Jessica Or.
Shirley, may galab shoutout from T Remix. Ma'am Serisa, good morning po from Shirley. Salamat po, 3OFW Mix from Ate Jessica. Pakain please, so Ate Juliet oh. Tanggalan ko lang ng buto. Ito, tinanggal ko na yung buto. Okay. Nga Ate Juliet. Oh, kainin mo natin Juliet. Hello my friend, watching ad, support host, Team Jesus. Patusok sa premiere, salamat and God bless you all. Oh, kumagat na si Ate Juliet. Mega love shoutout, Kuya Dong Vlog and Shirley from Dodge TV Vlog. Still watching ads from Divine and Gracious God Rehab Service LCC Vlogs. Excuse. Walang anuman. Walang anuman sis Jessica Or from Terry Mix. The Jingar TV nagbigi-bigi with love and care emoticon. Terry Mix. Terry tamsak na po dating dikit from Dom Vlogs. Okay idol, maraming salamat from Dodge TV Vlog. Walang anuman kaibigan Dodge TV Vlog. Dodge TV Vlog, good morning from Shirley. Harang Manoy from Manoy Dom Vlogs. Yum. Good morning to sa'yo, Shirley. From Dodge TV Vlog, Alagad. Oh, matatapos na, kaibigan Dodge TV Vlog. Tinulungan ko ang driver na taga Food Panda, nasira kasi umusli ang pito ng kanyang motor na flat. Pangalawang video na yata tayo Pangalawang video na yata to kaibigan. Ay, nasa live na. Hindi mo natapos naman ito Good morning din sa'yo, Shirley. Dances Juliet sa part 2, ayuda mo. From Ate Merle sa channel. Harang again from Terry Mix Vlog. Miralisa, thank you po. From Ate Juliet de la Torre. Si Ate Jessica Or naman, pa-support naman kay Ate Jessica Or. Miralisa, thank you po. Alicia Indiana. Dodge TV Vlog, Biggie. And Ate Jen KR TV. Dan Shirley sa Power of Love. Nanginig ako sa boses mo, Shirley. Kinanta mo favorite song ko. Salamat from Terry Mix Vlog. Dodge TV Vlog. Dan sa iyo full pack from Ate Jessica Or. Paligid naman kay Ate Jessica Or. Ate Jessica, like number 66, 67. Panoorin ko lang po. Like number 68. Like number 69. Tatlo po magkakasunod. Like number 71.
May dumikit na isa. O, apat po Ate Jessica or apat. Welcome to my YouTube channel. Corn soup with egg receipt. Yan po. Pare-pares po mais. Jessica or, dikit na po. Sabi na Bibis Kusain. Dan Miralis sa tusok. Premier po, Juliet Pukbam. Premier tomorrow. Please support guys. Thanks everyone. Off muna ako. Tony Maxam. Sige po Ate Terimix. Sige, salamat po. Salamat. Thank you kaibigan Tonying from Terimix Vlog. Engkol Vlog. May galab siya totos. Baba ko na bahay mo Ate Terimix. Para madikitan nila yan. Dudes TV Vlog. Alagad. Hashtag Jessica or full pack. Dan. Return please idol. Harang Pahos from Engkol Vlogs. Julie Dilator nag-drop ng bahay. Magdikitan lang po, magdikitan. Manood po, manood. Para makatulong po sa WH. At kung monetize naman po ang pinapanood nyo, huwag nyo naman pong skip yung kanilang advertisement para kumita naman po yung mga naging monetize mo. Ganon din naman po kami. Kami mga monetize na, pag alam namin monetize channel na, hindi po namin ini-skip yung kanilang ads. Dahil doon na po tayo tutulong. Kasi hindi na po natin kailangan ng watch hour. Tayo mga monetize channel na. Kailangan na po natin revenue. Doon na po tayo kukuha ng sahod natin sa ads. Kaya may gusto naman po ako sa mga nag-i-skip ng ads. Wag naman po natin i-skip. Lalo na pag monetize channel na. Pero pag ang mga subscriber po is mga ano pa lang 900 plus, yun i-skip nyo na po. Para kasi hindi pa naman papasok yun sa reading niya. Panoorin lang po natin yung ano niya, yung video, yung pelikula niya para sa kanyang watch hour. Haba ng harang host from Engkol Vlog. Pag mahaba ang harang, halimbawa mga isang oras, pag mga isang oras, putulin nyo lang mga 10 minutes, okay na yun. 5 minutes, okay na yun. Pero pag mga ano lang naman, 5 minutes or 7 minutes, tapusin nyo na. Salamat po Dudes TV Vlog from Ate Jessica Or. Good morning from Dumber Limbo. May grab shout out my friend Dumber Limbo. Thank you for coming to my live stream. And good morning. Dumber Limbo is from Nepal. Time check 10:18 AM here in the Philippines, my friend Dumber Limbo. Nakaakyat rin from Engkol Vlog. Salamat po Dudes TV. Sabi ni Ate Jessica Or. Pa-support naman kay T-Remix sa kanyang premiere. Nandito pa ako kay Ate Jessica Or. Nag-ano na ng mais. Oh, please drop your link, my friend Dumber Limbo. May umalis na si Ate Ilma. 5:50. Nakalimutan, di. Nandiyan ka ba Ate Elma? Elma 552. Di magtatampo yun. Wala nagtatampo sa aking mga ano. 8 AM from Nepal. Ay, time check is 8 AM. Okay, my friend, Dumber Limbo. Please drop your link, my friend, Dumber Limbo. Welcome host, premiere now. Premiere na ba yan? Ngayon na ba yan, ngayong oras na Ate Phil Hong Kong? Ate Regina Villarmino TV channel? Tambay lang host from Engkol Vlog. Baba ka rin na bahay, Engkol Vlog. Oh, premiere daw. Palitan naman na kita Ate Jessica Ora. Premiere daw to kay Ate Phil Hong Kong. Pagkatapos nyo po Ate Jessica Or, kay kay Ate
Phil Hong Kong. Baba rin ang bahay, Uncle Vlog. Tambay lang house from Uncle Vlog. Shout out sa 10 viewers. Salamat sa 41 thumbs up. Dapat pala talaga pag ano, dire-diretso lang ang live stream kasi pag natitigil yung pagla-live stream, nagbabawas din yung tao. Medyo ilang dati nagtrabaho kasi ako dito sa bahay, hindi ako nakapag-LS. Tapos nakapag-LS ako ng ilang araw, natigil na naman. Ngayon siguro, dire-diretso na siguro to. Dire-diretso na uli ang aking live stream. Para sa ekonomiya. Para may pamasko naman tayo. Phil Hong Kong, done sa'yo, full pack from Ate Jessica Or. Yan na. Yan, matatapos na. Naghahalo na ng ano. Naghahalo na si Ate Jessica Or. Hindi ko pala nakakalimbang ko itong isa. Yan, tama yan. Dodge TV Vlog, yun. Nag-drop ng bahay. Terry OFW Mix. Full pack. Done, return please, idol. O, pabalik daw po Ate Terry Mix OFW. Kay Dodge TV Vlog. Yun, nagbaba na si Franz Rick. Sunod ko nga pala si Franz Rick, ha. Kasi natabunan yung kay Franz Rick. Bigil lang ako sa'yo, work mode. Lang me from Shirley. Kay Phil Hong Kong muna tayo, Phil Hong Kong. Dito ako Ate Phil Hong Kong, Phil Hong Kong. Premier lang yata to eh. Hindi naman premier. Ano ba talaga Ate Regina? Like number 28 to Ate Regina. Ay premier nga pala. Regina, subscribe ko na po. Ito yung mga hinihintay ko sa inyo, subscribe ko sa iyo kaso nag 1k ka na. Like number 29. Like 31, like number 31 oh. Oh, may mga pangalan po yan Ate Regina from Tunying. Like number 32. Tapos na po kayo dyan. Kaya Ate Regina, sunod natin si Franz Rick ha. Franz Rick. Back with ads from Divine Gracious and God Rehab Service LCC Vlog. Salamat po Ate Bit, salamat. Meron si channel nagbigi-bigi. Shoutout sa 2 viewers.
Unahan lang kita, Franz Rick ah. Iuna ko na to, Franz Rick. Squash and long string beans with coconut cream, ginataang gulay recipe, Franz Rick Siya TV. Like number 3, kaibigan Franz Rick oh. Maiksi lang naman, 1 minute. Maiksi lang po yung kay Franz Rick mga kaibigan. Unahan nyo na po yung kay Franz Rick. Nagbabalik din po yan. Like number 4, Franz Rick. Subscribe ko na rin to, Franz Rick. Mega love shoutout kaibigan Manoy Nog the Hunter. Panoorin ko lang, nasa ads. Pangatlo, kaibigan Franz Rick oh, pangatlo. Like number 5. Pang-apat, like number 6. Subscribe ko na rin, Franz Rick. Maiksi lang siya, maiksi. Yan, 4 ang pinapanood ko kay Franz Rick, 4. Mega love shoutout Manay Tunying from Nogi Hunter TV. Mega love shoutout Shirley, Jessica or Biggie. Mega love shoutout sa inyong lahat from Nogi Hunter TV. Salamat Manoy. Ba, 2 viewers lang ah. Ang daming isda oh. Catch and cook, dahan-dahan, konti pa ihagis mo. Oh, ang dami nakuha ng isda. Sa pool ang lungga nila. Kaya na ba to? Kapingli channel. Yan na, tapos na Franz Rick oh. Tapos na po tayo kay Pre Hong Kong. Dodge TV Vlog, alagad, bigi. Laki ng ano yan? Laki ng pagkapayat Manoy. O nga Manoy. Laging puyat. Premier ko po, please support from Ma'am Serisa. Tinawag daw kay Ma'am Serisa. Oo, hindi ko pala na si Ma'am Serisa. O, like number 17, Ma'am Serisa. Pang 18 na ako, pang 18. O. Buti na lang, pinaalala mo ulit. O, like. Si Pax Biloria. Tamsa kay Ma'am Jessica Or. Pax Biloria ang nagtiyan niya, Pax Biloria. Like number 18. Ma'am Serisa, dikit ka na rin oh. Like number 19. 18 kanina, ngayon 19, Kalimbang Ot. Ayan o, nandito na si Pax Max, Pax Biloria at saka si Ate White. Sa akin po lahat yan.
Strike number 21. Harang Manoy from Manoy Dong Vlogs. Oh, nandiyan si Anthony Max. Apat yan, apat. Grabe. Nogi bro from Manoy Dong Vlogs. Tamsa kay Ma'am Jessica Or, Full Pax Manoy. Harang Manoy from Manoy Dong Vlogs. Jessica Or, bigi-bigi Manoy Dong Vlogs. Tsamba yung tilapia. Oh. Dami ah. Grabe tong ubo. Yes bro, Manoy Nogi from Manoy Dong Vlogs. Shoutout sa 5 viewers. Tapos na kayo kay Pilongkong, yan naman tayo kay France Rick TV. Maiksi lang po yan, pero monetize na po siya. Pag ipanood naman po ng kanyang ano. Pag ipanood po ng kanyang ads. Dom Vlogs 3, nag-drop ng bahay. Ma'am Sarisa, Paul Pakdan. Return please idol from Dudes TV Vlog Alagad. Beautiful creation of God Vlogs done for hashtag Terry. Dudes TV Vlog Alagad, nag-drop ng bahay. Divine and Gracious God Rehab Service LLC Vlog, back with ads. Salamat po sa mga pa-ads sa Ate Beats. Shoutout po, shoutout sa 5 viewers. Dudes TV Vlog Alagad, nagbigi-bigi with love and care emoticon. Yan, magdikita. Ilan ang oras na po tayo? Magdadalang oras na pala tayo. Excuse po, excuse. Kaya po tayo ng pita. Pita.
Balik na ako, sorry. Tumawag ano ko po from Nanay Lids TV. Okay lang po, okay lang po. Di po, magdikitan po, magdikitan. Mega love shoutout, Nanay Lids. From Kaibigan Ugly Hunter TV. Merinda po tayo, merinda. Pita, biscuit. Dikitan po, magdikitan. Balik na ako. Mega love shoutout na needs. Dito lang ako, Manoy. Hinog na ba yung saba, Manoy? Ay, maubos na, Manoy. Maubos na. Maubos na, Manoy. Pinamigay ko na yung iba. Ngayon na, oh. Konti na lang yung natira. Ayun o, nakabitin o. Ayun o. Ayun o. Ayun na yun. Ayun o. Konti na lang natitira. Nahinog na. Kaya pinamigay ko na iba. Danson nakapin from Nanay Lids TV. Wow! For Manidong Vlogs. Ilang piling na lang nakikira? Isa, dalawa, lima, apat na lang, apat. Pinamigay na rin sa mga kamag-anak ni Mrs. yung iba. Kasi matatambakan. Hindi naman kayang ubusin lahat. Tsaka hindi nasasarapan si na Mrs. dun sa saging na yun. Franz Rick, Bear TV. Full pack done, return please idol from Dudes TV Vlog, Alagad. Ang pabalik daw kaibigan Franz Rick. Nandyan lang yan si Franz Rick, nagbibigi-bigi lang yan. Babalikan ko po yan, basta mag-iwan lang po ng bakas. Shoutout sa 8 viewers. Nagtanim din ako sa Nueva Ecija, dami, Manoy. Magandang itanim, Manoy, yung ano. Ako nasa nakapin, Manoy. Sarap niyang sarap ng niluluto. O nga, ginataan yung ginataan. Masarap na saging itanim, Manoy, yung ano. Yung latundan. At saka yung tawag ito yung isa. Yung mahaba na kulay dilaw, lakatan. Yun ang masarap, lakatan. At saka yung latundan. At yung score, bigi-bigi. Nanay Lids TV, nagbigi-bigi rin. Stop emoticon daw, sabi niya. Merinda po tayo. Pita. Ang palipas gutom. Naidahan ko na lahat, di ba? Tapos, wala na sa atin mga 552 eh. Babalik yun mamaya, babalik yun. Medyo natagalan tayong
hindi nag-live ulit kaya medyo kumunti na naman ang ating viewers. Pero baka every day na ako mag-LS naman ngayon. Nanay Lids TV, Bigi and Dodge TV Vlog, alagad. Shoutout po sa 6 viewers. Dikitan lang po muna, dikitan. Dikit na po kayo kay Dodge TV Vlog. Tsaka kay Manidong. Shoutout sa ating viewers, Nanay Lids TV, Bigi and Dodge TV Vlog. Divine and Gracious God Rehab Service LLC Vlog. Ads is 50 minutes. Ha ha ha. Wow, ang haba naman nun. Ang haba ng ads sa Ate Bits ha. Tinapos niyo po yun? 50 minutes? Bakit mas maganda yata pagtapos, pero pag nai-edit ko yun, pwede naman i-skip. Salamat po sa paarang-harang Ate Bits, sa pa-ads. Congratulations nga pala Ate Bits, nakuha niya po yung pin nyo. Yung AdSense. Dodge TV Vlog alagad, nagbigi-bigi. Shoutout po sa 8 viewers. Meron na po tayong magto 2 hours na po tayo, magto 2 hours. Time check po is 10:44. Nanay Lids TV nagbigi-bigi. Nanay Lids TV, dan sa'yo, pasuklin naman po. Pasuklin na lang po, sabi natin Juicy Car. Pabalik daw po. Nanay Lids TV, sabi natin Juicy Car. Ang lakas bakit? Ang lakas niyan. Shoutout po sa 10 viewers. Salamat po sa 43 thumbs up.
Baba ka rin po ng bahay, Ate Bits. Baka may hindi ka pa dito kaibigan sa aking mga bisita. Nang madikitan ka rin po. Josikor, puntahan kita po from Manay Leeds TV. Dodge TV Vlog alagad ng bigi-bigi rin. Update ko lang po. Try ko lang po ulit magsimula ulit na magparami ng viewers kasi dahil po sa hindi na tayo nakapag live stream kaya umunti yung ating viewers ngayon. Baka akala nila hindi pa ako magla-live stream. Sakto ko lang po ito ng 2 oras. 2 oras lang. Basta everyday na po ako mag-ELS ulit. Everyday. Para masanay po ulit sila na nagla-live stream na ako ng everyday. Rams, thumbs up, dating dikit. Haba ng harang at ang sarap ng ginataang kalabasa na may dahon na dating manoy. George TV Vlog alagad. Balikan po kita mamaya, sabi ni Ma'am Serisa. Premier ka po, please support. Harang manoy, para manoy dong vlogs. Dodge TV Vlog alagad, nagbigi-bigi. Salamat kaibigan Dodge TV Vlog ha. Ito nga, Dodge TV Vlog nga. Ang main niya pero alagad niya tong nandito. Kain na from Ate Juliet Diretore. O kain Ate Juliet. Pita. Pita. Hours lang po ako, 2 hours, update ko lang. Para masanay uli yung mga ating viewers na nag-ELS na ako. Ubos na red doors po, ha. Ubos na, isang one time lang yun, one time. Sarap yan. May babasag na sasakyan dyan, manoy. Kumakain ka ng pita. Ay. Oo nga, may babagsak na sasakyan dito pag kumakain ng pita. Okay, Ma'am Serisa. Maraming thank you sa iyo, ma'am. From Dudes TV Vlog. Alagad. Dudes TV Vlog. Bigi-bigi. Back with ads. Done for #Tirimix from Dilipod for the Soul. Dilipod for the Soul Vlog. Tinamaan pa tayo ng ubo. It's Kaor. Hi Ma'am C. Hi Juicy Kaorin. Hi Ma'am C. From Fiction TV. Dan Paul Pack. Sabi ni Ma'am Serisa. Nogi hello from Ate Juliet Mukbang. Juliet 12 Dilatore. Sekretary ni Agamir. Nagbigi-bigi. Baba ka ng bahay mo Agamir. May mga bago dyan oh. Hello sis. Juliet Mukbang. From Ate Juicy Kaor. Anyari house, inuubo ka yata. Ubo na may sipon na matagal na. Pero ubo lang to, hindi to COVID ah. Ubo lang to kaibigan, kabayan na gamer.
Basta huwag kang bibili ng ano, wasaur, kaibigan ng kamer. Ini-play naman kita. Kalaman juice ka, host. Kabayan. Kalamansi juice ka. Oo nga, meron na nga dito. Oh. Maraming nga itong kalamansi, oh. Mamaya, kakalamansi juice natin. Alagyan natin ng honey. Kalamansi juice na may honey. Yun. Yun ang ayun natin mamaya. Trinay ko na yung ano. Trinay ko na yung nagpahamog ng ano, ng soft drinks. Kaninang umaga. Halamax. COVID na yan. Ha. From kilit mo kwang. Hindi. Yun dito COVID. May kalab siya daw. This daily food for the soul bag from ating Jessica Or. Jessica Or done for you harang. Ng Greenfield District Com Soap. Yummy. Dodge TV Vlog Alagad. Bigi-bigi ating Jessica Or. Salamat sis Nanay Lids TV from ating Jessica Or. Ating Jessica Or. Bigi-bigi in Nanay Lids TV. Dan sa nakapin host. From First Rick. O sino naman? Baba nga ba ay Agamir? Baka hindi ka pa dikit sa mga to. Pero wag na, bilis lumakan ng bahay mo. 1,100 na, oh. Nawala na ako ng ilang araw na LS. Biglang laki ng bahay mo, ah. Ha. Tawa lang ako, Max. Kahit maraming pagsubok ba? Oo. Tawa lang tayo kahit maraming pagsubok. Pagsubok lang yan. Ayan, kalamansi ka, host. Yung sa mainit na tubig. Wag sa malamig, isama mo pati balat. Inumin mo na medyo mainit pa para mapasok ang lalamunan mong konti. Sige, kaibigan ng kamer. Sige, gawin ko yan. Yung tama lang, yung warm lang, ganun, warm. Aligam-gam. Gagat-gatin ko rin. Tapos, pipirsin ko, kasama ko yung balat. Matagal na, ilang araw na. Wala naman lumalabas na plema. Salamat kabayan, salamat. Manoy, balik muna ako sa work. Balik ang kasama. Sige Manoy, mag-ender na ako. So, nag-update na ako para alam nyo na nag-ELS na uli ako. Okay kabayan, tumpak. Ganyan sa akin. Nabisa. Ay, sige. Try ko nga. Buti bumili si Manang ng kalamansi kahapon. Ilang araw na to eh. Nakakaano nga, baka COVID na daw, pero hindi naman. Meron naman akong panlasa. Meron naman akong panlasa at pang amoy. Giniganito ako pag pag inuubo, ang tagal, mawala. Tsaka dikit na dikit. Mahal kalamansi dito, piso isa, kaloka. 5 piso lang to. Ay, 10 yata, 10. Pero marami. May tanim akong kalamansi. Pero may bunga na siya. Pero maliliit pa siya, maliliit. Yung tanim ko dun sa ating kubo-kubo. Yung lagi natin pinagbibidyohan. Meron na, may bunga na. Maliit pa lang siya, ganito pa lang kababa, oh. Mga hanggang dito ko pa lang siguro yung kalamansi. Ay, dito siguro, sa dibdib. Marami na siyang bunga.
Baba ka ng bahay, Agamir. Ate Merlisaw, Kalamansi Channel. Ay, channel. Kalamansi Challenge. Pati plastic. Risa OTW po from Juliet 12 Villatore. Bigyan mo na host, maligo na ako. May lakad ako, kabayan. Di ako makababa. Bye. Sige, sige, maligo na. Kaya pala nangangamoy. Ikaw pala naliligo. Joke lang, joke. Dan Tamslag watching with ads to support the host, Team Jesus from Tita Beats Travel with Jesus Vlog. Salamat po Ate Beats sa parang-harang mo dyan. Dodge TV Vlog alagad, Habibis Kusain, full pack, Dan return please idol. Like 46, Manay Tunying, may kalab shoutout sa lahat from Lantin Vlog. Haha, loko. Di, joke lang. Kahit may sipoy ako, naamoy ko eh. Hindi ko pa naliligo pala. Kaya tuloy ako nauubo. Dodge TV Vlog alagad, nagbigi-bigi. Dan Toso, Krisa, premiere mo po. Juliet mo ba? Sekretary ni Agamira, Bigi-Bigi and Natalie TV. Ma'am Serisa, Dan po, Juliet Mukbang. Dyan ka na nga Gay, Marigus na ka, namarong. Maski din napaparong ko na, Marigus na ka. Juliet Villatore, nagbigi-bigi. Nag-drop ng bahay. Saan ka nalakad? Kaya hindi ka dito. Kabayan. Marigus na ka to. Napaparong ko na talaga. Kaya marigus na ka. Daw ako sisipon. Napaparong ko. Shoutout sa team viewers. Salamat po sa 46 thumbs up. Max, may premiere ako. Patusok please. Sige, baba ng bahay. Ito ba yun? Hindi naman ito premiere eh. Maagang pamasko ay daw para pa itatay Dulpo. Napanood ko na ito eh. Oo, napanood ko na ito eh. Ayun o, may like na o. Panoorin ko ulit. Panoorin ko ulit o, may ads. Idol Tanying, isang palanggana na kinain mo na biskwit. Pengi naman, joke. Lima na lang natitira, wala na o. Ito na lang isa. Lima na lang natitira. May like na rin o, napanood ko na o. Francisca TV, Dandikit full pack, sabi ni kaibigan Lanti, Nanay Lids TV, nag-drop ng bahay, Idol Tanying, isang palanggana na kinakain mo na biskwit, pengi naman, joke. Ito po please, premiere ko po, patusok please. Ayan ba? Sige, palitan ko muna. Still watching 25 minutes left from Team Jesus. Salamat po Ate Ibit, salamat.
Premier ko guys, bukas papadikit. Mag-iwan lang po ng bakas. Thank you from Lantin. O dito muna tayo kay Ate Mukbang. Sunod tayo kay Lantin. Skip po na to Ate Juliet. Di naman pala to eh. Doon lang ako sa Premier. Dodge TV Vlog alagad. Nagbigi-bigi ito. Like number. Aba, ang dami na. Like 109. Like 109. Hindi na to. Panood ko na to eh. Nagpaharang lang ako Ate Julieta. Nagpaharang lang. Oh, like number 110. Like number 110. Oh, dalawa. Like 111. Salamat, salamat, salamat. Tingnan mo Ate Julieta, apat yan. Oh. Like 12. Magkakasunod yan Ate Julieta. 109, 110, 111, 112. Oh, tingnan mo muna Ate Juliet. Good morning po Team Jesus and Tita Beach. Mega love shoutout from Lantin. Sunod natin kay Lantin ha. Salamat, salamat, salamat. Dodge TV Vlog. Clap, clap, clap. Emoticon and Ate Juliet. Dito lang boss tambay from Nanay Lids TV. Pathamsap naman sa ni Ate Juliet Mukbang. Premier. Sunod natin si Kevin Lantin. Si Kamsat. Puntahan ko na Kamsat oh. Puntahan ko na. Para maya maya maipin natin. Like number 31. Chicken hamonado. Wow, sarap nito ah. Madali lang tamsakan ng Premier. Like 32 Kamsat. Like 33 Kamsat. Like number 34 Kamsat.
Ayan, meron na po yan, 33-34. Good morning po, Team Jesus in Ate Beach. Salamat from Ate Juliet Mukbang. Dudes TV Vlog and Juliet Mukbang, Bigi. Dito lang ako bastambay. Max, drink more water po. O nga pa pala, nakakalimutan ko na naman. Hi Lantin from Juliet 12 Dilatory. Hi Dudes from Juliet 12 Dilatory. Juliet Mukbang, may galab shout out kapatid. Hello sir, hashtag Lantin. We miss your live. Gabing-gabi na kasi rito from Tita Beach Travel. With Jesus Vlog. Okay lang po yun, Team Jesus. Kahit wala po kayo, ramdam namin ang presence ni Lord. Thank you po from Lantin Vlog. Good morning Ma'am Juliet. Mega love shoutout sa iyo Ma'am. Dodge TV Vlog, alagad. Dikitan mo yan siya, no, kaibigan Dodge TV Vlog. Yan o, si Tita Beats, Travel with Jesus Vlog. Ang main niya is ano, daily food for the soul. Pabangan ng bahay po Ate Beats. Pakibaba po, unang madikitan po. Kaya po, inom lang po ako ng tubig. Amen. Thank you Lord Jesus from Tita Beats Travel with Jesus Vlog. Inom lang po ako ng tubig. Okay. Or dikitan niyo na lang po Ate Beats si ano, Dodge TV Vlog. Tapos magbakas po kayo para balikan po kayo yan ni Dodge TV Vlog. Kayo na lang po ang umuna. Shoutout sa 7 million 7 people in my house. Sino po kasunod na magla-live stream? May kasunod po ba? Mag-end na ako. Bukas po ulit, kita-kita po ulit tayo bukas. Kasi tumutupak tong ubo natin. Ang ating lalamunan. Yan, nagbaba na si Tita Beats, Travel with Jesus Vlogs. Kuya, out na po ako. Salamat from Ma'am Sirisa. Sige, salamat din Ma'am Sirisa, salamat. Yan, tama yan. Nagbaba ka ng baba mo na yung bahay mo. Mag-end na rin ako. Pakidikitan naman kaibigan Dodge TV Vlog, si Tita Beats, Travel with Jesus Vlog. Back with ads from Tita Beats, Travel with Jesus Vlog. Last 3 minutes po, 3 minutes para 2 hours lang ang ating live stream. Three minutes lang po tayo, 3 minutes. Yon, salamat kaibigan Dodge TV Vlog, alagad sa pagtambay. Mag-comment ng maayos para mabalikan ng maayos. From Tita Beats, Travel with Jesus Vlog. Manood po. Panoorin po natin yung ads. Dahil monetize na rin po yan si Ate Beats.
Last 2 minutes po, last 2 minutes. Last 1 minute po, 1 minute. Ate Judith, busy. In Dodge TV Vlog. Nag-i-enlist ka rin ba, Dodge TV Vlog? Alagad. Sungaw. Sungaw. Laki daw ng pinayat ko. Sabi ni kaibigan Manoy Nogi Hunter. Yun mga kaibigan, mag-end na po tayo. Sa mga nandyan po na 9 viewers, kita-kita po ulit tayo bukas. Mga 9 PM po ulit, ay 9 AM po ulit. Hello my friend, good morning. From Buda Nasir. Please drop your link my friend, Buda Nasir. You have a moderator, my friend, Buddha Nasir. Doon, ayudahan ko lang si Buddha Nasir. I subscribe this one, my friend, Buddha Nasir. Ninja itong ano, ninja. Ninja gamit niya. 7K. I watch this one video my friend. Okay Idol Tunying, ingat, God bless you always. Ingat din kaibigan, ingat. Thanks from Buddha Nasir. Isa lang idikit ko dito, isa lang. Dudes TV Vlog alagad, bigi-bigi. Yun. Yes, thank you. Like number 34 my friend. And subscribe and kalimbang all my friend. From Cairo. And this one my friend, I subscribe this one my friend. Like number 35 my friend. And kalimbang all. Ayudahan ko lang to saglit. Host City, Egypt. Yun. Papaalam na ba ako mga kaibigan? Sa mga nandiyan pa may iwanan ko. Thank you very much sa 8 viewers. Mega love shoutout and God bless us all sa ating lahat. Kita-kita ulit po tayo bukas 9 AM ulit. Kung makakapag live stream tayo. Harang from Jan Serdan. Ate Meril sa channel, nag-drop ng bahay. Kita-kita ulit tayo bukas ha. Kung pwede, kung makakapag live stream po tayo bukas.
Biyernes. Pero meron, magla-live stream na lang ako. Oh, what's up po? Salamat sa tambay. Dito lang host, nakatambay. From Ate Meralisa. Buda na sir, yun. Bigi-bigi. Yan Ate Meralisa, mag-out na po ako. Magla-live ka po ba? Sakto na, may 2 hours na ako. Bukas na lang po ulit, bukas. Para ma-update ko lang. Para alam na ng mga ano na nagla-live stream na ako. Araw-arawin ko na lang to para di mawala yung ating viewers. Yun, Budan Sir, Dodge TV Vlog, Nanay Lids TV, Lantin. Salamat sa inyong pag-ibigi-bigi. Bye-bye, thank you po, thank you. Bye-bye. Kati ng ano.